dito, ano sa mga chicken kebab, chicken drumstick, buffalo wings, tapos chili, nuggets, chicken wings, chicken fillet. All these are chicken. Mga chicken ito. Ito. Mga pako. Lagi. Ang pagod ko na kalakad-lakad. Ito naman, mga burger. Mga free. Ito ang gusto ko. Soft potato. Yan ang gusto ko. Soft potato. Yeah? Dami yan. Steak flesh. Ito dito mga karni dito guys, pang snacks. Country french fries, chicken burger, hamburger. Ito naman, mga mozzarella off. Napagod ako sakit yung ano. Laki na. Nuggets. Biggest nuts yan. Shilling. Kan probably big jeep. Restaurant. Spaghetti. Vegetal naman pala dito. Smoothie. Gagawin mga smoothie, ananas. Ito is maganda. Kasi ito. Bili ako na ito. Ito naman, mga strawberry na frozen. Mga vegetable na frozen. Spinach, alubati na mga frozen. Ito na broccoli na frozen. Bagu beans na frozen. Ano dito? Avocado. Frozen. Mga frozen ito guys. Frozen milk. Mga toast. Mga cheese. Mga klasik-klasing cheese. Ito guys, mga klasik-klasing cheese. Malaki. Mga klasik-klasing cheese. Ba't ibang klaseng cheese? Mga cheddar. Mga sa burger. Cheese ito lahat. Bruno's brown cheese. Hotdog.
ito tapos na ito guys. Diretso mo na itong lutuin. Diretso na ito luto kasi tapos na huwain. So, hindi ka na mahirapan. Madali lang dito kasi tapos na hiwain yung mga pagkain. Lahat mo dito. Ito dito. Mga baboy dito. Baboy. Stick flesh. 79. Ano? The stick flesh. Oh, det är billigt. Det var dålig grej. Är det Jag billigt? köpte det där. Och det är Vilken? liksom för en gång. Jag köpte 5 packer. Har du köpt en packen? 5 packer. Nu? Ja, Ja, och vi okej. har sån. Ja. Ito mga bacon. Bacon yung ito guys. Har du köpt bacon? Ja, för du är så glad i bacon. Jag köper bacon. Skinka. Oksa. Mga baka. Kabaw. Baka at kabaw dito. Ito naman mga fresh ko mga shoots. Frisco ito guys. Iba ang frisco at saka yung mga frozen. Masarap ang frisco ng mga karne kaysa ang mga frozen. Skinny. Calf fillet. Mga baka naman dito. Tapos pasta. Potato salad, coleslaw, pizza salad, Greek salad, mga carbonara. Uy, ang sarap. Tapos na ang pag-grill. Ito naman dito. Mayonnaise, mga dressing. Naman ito, mga potato salad, sa iba't ibang bansa. Ito mga caviar. Ganda ito guys, caviar. Mga palaman ito sa mga pagkain. Masarap ito, caviar. Ayoko lang kasi maraming asin, maalat, sobrang alat. Kaya ayokong kumain pero minsan lang. At ito din para itong sa atin yung isda balaw. Yung isda ito na bitaw anong pangalan yan sa atin guys, yung isda na mo sa bote ilang araw, parang ginamos ba sa atin pero malalaki lang sa kanya. Hiwa, ito. Parang ginamos. Mga isda ito. Sa klase ng isda. Har du fant snitsin? Jag har tagit packe. Ha? Jag har tagit mig packe. Oh ja. Varför? Ay, vet ikke. Jag tog packe. Ay, yung binili namin guys. Ja. 2 packet? Nej. Ja. Jag är det. Hmm? Ito na mga iba't ibang klaseng hotdog. Ang laki. Ang laki na ito guys. Sobrang laki ng hotdog. Sobrang laki ng mga hotdog nila guys. Iba sa atin. Ito ang salami. Kumakain ba kayo ng salami sa atin, sa Pinas? Mga hotdog, salami hotdog. Chicken fillet. Yan ito. Stick bacon. Tapos na itong stick ko. Initin mo lang.
Ditsuin mo lang silang niluto. Hindi ako nagpapasya. Masarap ito pa guys. Sabaw. Sabaw na naman. Make sure. Ito, baboy din. Ano na guys, ito gagawin ng ano, yung boneless ba? Ano lang, i-roll. Barbie stick. Plus, mga plus din naman guys, tapos ng hiwa. Tsaka mga malinis. Ito, kebab shop. Mga pang kebab, oh. Ano, dito mo lang i-prito. Ito, shrimp beef. Baboy, ano ito. Tapos ng marinate. Tapos na itong mga marinate, oh. Ano ito, streamlet barbecue. Ano ito? Diyos ko, mahal na ito. 149 ito na. Nasa ano ito? 1,000 to 2,000 plus plus. Pang-shoot. Baboy ba? Mga atay. Potato. Sarap ako mga atay. Atay sa ano ito? Heart. Heart ito sa baboy. Wala chicken. Mas mayroon akong kakain ng heart ng baboy. Ito rin ang heart sa ano, kabang baka. Heart ito guys sa baboy. Itong heart sa baka. Ang laki pala ng heart sa baka. No? Mga heart ito dito guys na tapos nang i-marinate. Dito mo lang ng barbecue. Dito. Parang ang sarap. Walang taba. Siyang taba. Tapos ito, dito na ito yung barbecue. Grill na ito to. Parang masarap. Bili ng isa. Ito, mga carnero ship. There na pagkain. Rice there. Carnero sa atin, sa English is chef. Carnero dito. Carnero dito guys. Ito naman mga pang-taco. Ito nga guys, pang-taco. Dito mga pang-taco na hindi na ka mahirapan kung ikaw magluluto ng taco. So dito ka lang kukuha kung anong kailangan mo sa taco. Taco shell, mga tortilla, mga pizza, mga ito mga pangpasarap sa taco, mga sauce. Kaya hindi ka na yung mango o papaya. Parang masarap ito. Ikulubos mango o papaya na salsa. Skal probe pa diba?